Magandang umaga, Pilipinas! Maksyong morning po sa inyong lahat. Eto na naman po sumasa inyo ang programang Kia Kababaihan in Action. Kasama niyo po ako, Action Dove Tibakay. Ngayon pong araw ng Miyerkules. Yan, January 26. Tama naman, 26 ngayon, mga ka-action. Panibagong umaga na naman na pagsama-sama natin dito sa programang ito. Kaya standby na po kayo, mga ka-action. Yung iba, tumutok na rin po kayo sa pakikinig dito po sa ating programang Kia Kababaihan in Action. Ako po ito, Action Dove Tibakay, sa ating technical department. Nandiyan po si Action Nat Sovero. Ayan, at syempre, good morning na po lahat sa inyo. Ay nako, yung iba dyan, alam ko, medyo tumataas na yung kanilang mga energy dahil sa yung mga gagawin po nila, mga trabaho po natin. O pag ganito talaga din, pag may mga ginagawa tayo, itong oras na to, nasa peak na din ng pagtatrabaho. Yung mga routines po natin, o yung mga na mas maagang nag-umpisa, diba? Medyo maginhawa tayo pag maaga tayong nagising at maagang nakapag-umpisa na mga gawain po natin. Ayan, so mga ka-action natin ako. So, hinay-hinay lamang po lagi, mga ka-action. At hello, maksyong morning, Sir Jess, na maaga na namang uling nood dito po sa atin, sa ating program. Naghanda na siguro kayo sa inyong work or nakapag mag-uumpisa na. Hinay-hinay nyo din at ingat po kayo, sir. Pag-usapan po natin ngayong umaga, mga ka-action, yung mga bagay na nagde-define po sa atin. Ano sinasabi ng mga bagay na ito at yung personal brand natin. O, yung personal brand natin na tinitignan sa atin ng ibang tao. Posible na pwede na yung personal brand na yan, siguro pwedeng yan yung ina-idolize nila sa atin. O kaya naman, yun yung sigurong hinahangaan nila sa atin. Or napapansin lang ng iba na medyo off, di ba? Pero syempre, yung sasabihin natin, more on the positive side naman. O, siguro kung meron tayong negative side, depende na rin sa magiging interpretation po natin. At dito sa bagay na ito, ano ba yung mga bagay na nagde-define po sa atin? Ayan, kung ikaw, meron pa yung mga ibang tao na hinahanap pa nila kung ano yung bagay na, ano yung magiging personal brand nila para sa kanilang sarili, para sa yung sarili. Dahil sabi dito kung sino ka daw, eto yung parang may mas malakas na sinasabi patungkol sa'yo kumpara naman doon sa mga bagay na ginagawa mo. Ganun ba yun, mga ka-action? Kasi, di ba, madalas na sinasabi natin, action speaks louder than words. Pero sabi naman dito, who you are speaks even louder than what you do. So, tignan nga natin itong mga ka-action. Karamihan dito, di ba, may paglalo na siguro doon sa mga sinusundan natin yung kanilang mga sinasabi, yung mga entrepreneurs, di ba, kung ikaw ay isa kang entrepreneur, di ba, naglo-look up ka din doon sa mga kapwa mo na mga entrepreneurs, lalo na siguro yung from rags to riches din sila na mga entrepreneur, nag-upisa sa mga maliliit hanggang sa lumaki yung kanilang negosyo at naging mga matagumpay sila. Kung hindi naman, yung mga speakers, yung mga keynote speakers, di ba, mga ka-action, lalo na kung lahat yung mga lalabas sa kanilang bibig, yung kanilang mga examples, lalo kapag sila ay nandyan na sa harapan po natin, na nagsasalita na po sila.
O kaya naman, marketers. Digital strategies, lalong-lalo na sa panahon ngayon, halos lahat ay nandyan sa social media. Yung mga minsan din na mas tumututok pa nga tayo sa social media pag nag-aantay tayo ng balita or naghahanap ng balita, nag-aabang ng balita. Maging yan ay makabuluhan or chismis. Walang kakwenta-kwenta nga yung iba. Pero di natin maiwasan dahil nga nandyan, di ba mga ka-aksyon? O kaya naman yung mga financial planners, brand executives. Ito, yung kung ano man yung kanilang mga bit-bit na ipinipresenta po sa atin, ito yung mga bagay na nagiging dahilan bakit sila nag-stand out. Ayan, kung ano man daw yung kanilang nasasabi kung minsan, ito yung mas nakikita ng marami. Lalo na siguro kung yung nasasabi din nila ay talagang ginagawa din nila mga ka-aksyon. Sabay yun, di ba? Eto, yung una dun sa sinasabi po nila, yan, yung kung ano yung nagde-define sa atin, yung ating personal brand. Unang-una, yung boses. Hindi yung itong boses na naririnig po natin sa ngayon. Kung sino man yung mga taong nagsasalita dyan na pinapakinggan po natin, di naman yung literally kung anong tono ng kanyang boses. Kundi kung paano mo in-express yung iyong sarili. Dahil isa ito doon sa pinakamahalaga na bahagi ng isang tao kung paano niya mabibuild yung sarili niya sa iba pang mga tao. At yung boses nila, kung paano sila nag-relay ng messages, doon sila nakikita ng ibang tao. For example, yung mga manunulat. Sige, sabihin nyo na kami ng mga manunulat. O kami ng mga siguro nag-a-announce, nagbo-broadcast. Kung ikaw ay isang manunulat, yung boses mo is nandoon, nabubuhay sa papel. Kung ano yung mga isinusulat po natin. Kaya, di ba, kahit yung mga nagpa-publish ng mga libro, yung mga author, ayan, mas buhay yung kanilang boses sa pamamagitan ng mga storya na kanilang nasusulat, yung mga articles nila na kanilang ginagawa. Kung isa kang musician, buhay ang boses mo doon sa mga tugtog at mga kanta na ginagawa mo, nandoon sa mga instrument na ginagamit mo kung ikaw ay ikaw ay musician. Yan, parang yan na rin yung personal brand mo. Kung ikaw ay isa namang model, ayan, yung boses mo nandoon sa iyong mata. Diba kasi kung ano yung makikita mo, diba? Kung ano yung nakikita natin, 'di ba? Yun din yung siguro yun din yung siguro ina-apply din natin sa ating sarili. Hindi lang siguro baka naisip natin as a role model, iba din. Nandoon sa estilo mo. Nandoon sa pananamit mo. Dahil nga ikaw ay isang model, minsan din kung ano yung nakikita mo sa iba, ayan, siguro masasabi mong tama, maganda, ma-appreciate mo, or mismo ikaw, yung makikita nila dapat sa'yo. Ayan, kung ikaw naman ay isang executive, o kaya naman keynote speaker, yung boses mo naman ay nanggagaling doon sa speech. Doon sa speech na ginagawa mo, yung pagsasalita mo mismo. Kung ano yung laman ng speech mo,
nandoon talaga kung ano yung boses mo. Hindi yung boses mo na naririnig nila, hindi yung audio mo na naririnig nila, mga ka-aksyon. So, dito daw, kung ang gusto mo ay magkaroon ng personal brand doon sa boses mo, hindi niya sinasabi na dapat maganda yung boses mo. Ito ay ang pinapatungkulan o ang ibig nilang sabihin dito ay yung siguro yung nilalaman din ng isip mo na yan ay nai-express mo sa pamamagitan ng mga nabanggit po natin. Yan, doon mo siya na i-express. So, meron ka ng personal brand doon sa boses mo. Ito yung kapag nagsalita itong isang taong ito, alam mo na kung ano siya. Pangalawa dito, mga ka-aksyon, kung sa personal brand natin, doon naman sa ating style. Ito daw ay kung paano natin ipresenta yung ating sarili. Kung kaya't ang masasabi nila yung voice mo din para ding wardrobe siya. Isa pang layer ng expression natin, yung estilo po natin. So, paano mo rin ba ipresenta yung sarili mo sa ibang tao? Kung doon sa, alam mo yung yung mga lalabas ka sa bahay, makikipag kapwa-tao ka. Kung ano yung estilo mo daw, yun ang masasabi nilang boses mo din. Kung maporma ka, nalalabas ka, o kaya naman napakasimple mo, kahit pa sabi nilang meron pang mas malaking sinasabi yan. Meron pang something sa kanya na mas malaki pa, pero hindi mo makita dahil simple lang ipinapakita nilang estilo. O sa estilo na lamang siguro ng kanilang pananamit. O yung kanilang ayos. O kaya naman yung, di ba, may mga tinitignan tayong mga tao kung paano sila manamit. Yun na yung voice nila. Kung sexy na magsuot, yun yung kanilang voice. O kaya naman sa mga kalakihan, mahilig silang gumamit ng ganitong hat. O kaya naman yung mga kilala din natin na mga tao. For example, si Mark Zuckerberg. Ang estilo niya, laging naka-hoodie siya. O kaya naman si Steve Jobs. Ang estilo niya sa pananamit niya, madalas nagsusuot ng itim na damit tapos turtleneck siya. Diba? Yung mga ganon, mga ka-aksyon na form of pagsabi nila o yung kanilang voice is nandoon sa kanilang estilo ng kanilang pananamit. Ayan, kaya kung makagawa ka ng sarili mong estilo, ayan, kung yan yung yan na yung gusto mong maging estilo mo, yan na rin yung magiging boses mo. Yan ka din makikilala ng isang tao. Doon ka din mabibigyan nila ng tatak mo. Yan, lalo na siguro, di ba, yung iba din, mas feel nila na magsuot sila ng mga mas maluluwag na mga damit. O kaya kung ano yung particular na color lang na nakikita mong isinusot nila. Sa araw-araw siguro, mahilig sila sa itim o kaya sa puti. Yun lang madalas lagi na makita mo na isinusot nila. O kaya naman, sabihin mo ng pula. Oy, hindi naman hindi ko sila sabi dahil naka-red ako ngayon, ha. Kung anong color ng damit ang sinusot ko. Pero kung ano ba yung brand mo na dyan, yung tatak mo na dyan, yun na yung sinasabi nila na isa din sa boses mo. Pero kung ano pa man yan, kung
ano man yung komportable ka, yun lang. Yun lang din ang pwede mo sigurong gawin. Kung ano yung comfortable sa'yo, yun yung isuot mo. Para hindi ka na masyadong nahihirapan. Pero kung gusto mo talagang magkaroon ka ng personal brand mo, pumili ka lang at mag-stick ka doon sa kung anumang estilo ang napili mo. Mga ka-aksyon, babalikan po natin ano ba yung mga bagay na nagde-define sa atin at yung ating personal brand na tinitignan ng ibang tao sa atin. Babalikan po natin yan pagkalipas lang po ng ilang paalala. Huwag lilipat ang istasyon na magbabalik ang Kia Kababaihan.
Nagpapatuloy na po tayo sa ating programa, Kia Kababaihan in Action. Naka pa rin po ito, Action Dav Tibacay Technical Department. Andyan po si Action Nats Hovero. Sa mga late tuners, ang pinag-uusapan po natin ay kung ano yung mga bagay na nagde-define sa atin at kung ano ba yung mga personal brand natin na tinitignan ng iba pang mga tao. Yan, kung may mga reactions pa rin po kayo patungkol dito, nandyan po ang ating text line, 0922-852-1161. At syempre, ang ating Facebook page, DWCM, Action Radio Pangasinan. Pero bago natin ito ituloy, mga ka-action, ito muna. Balita muna tayo. Na-arresto na intelligence officers ng Bureau of Immigration ang 158 dayuhan sa taong 2021 dahil sa paglabag sa Philippine Immigration Laws. Ayon kay BI Commissioner Jaime Morente, nahuli ang illegal aliens sa ikinasang operasyon ng mga miyembro ng Intelligence Division ng ahensya sa iba't ibang parte ng bansa. Lumabas sa data na karamihan sa mga naaresto ay Chinese, 86